ng slime. So, first po, lagyan po natin ang glue. So guys, hahaluin po muna natin. So guys, yung gagawin po natin na slime, wala pong liquid detergent. So guys, lalagyan po natin ng lotion. Yun na po. Haluin po natin guys. So guys, pagkatapos po natin lagyan ng lotion, lagyan po na natin ng baking soda. So yan na po yung baking soda. Mix lang po natin. Guys, pagtapos po natin haluin, lalagyan po natin ng mantika. So guys, nalagyan na po ng mantika, hahaluin na po natin siya. So guys, nalagyan na po natin siya ng paint. So guys, nalagyan na po natin siya ng paint. Red po yung ginamit para po maging pink po siya. Ganda o. Pink po siya guys. Ganda. So guys, hindi pa po siya mukhang slime. Lagyan na po natin siya ng mantika. So ayan po guys, nalagyan na po siya ng konting mantika. So halo na po natin. Naglalapot na po siya guys. So guys, nalagyan na po namin siya ng konting harina. Haluin muna po natin siya guys. So guys, lumalapit na po siya. Lapit na siya guys. So, ayan na siya guys. Nagmukha na po siyang slime. So, ayan guys. Hinahawak ko na po siya. Ganda guys. Ay! So guys, ang ganda po ng gawa namin. Ganda-ganda niya po guys, So guys, kung hindi po yung gumana sa inyo, lagyan niyo po siya ng baking soda, harina, pati